Alright, sold na si Mitsubishi Adventure 2005. Yan. Gig pep talk, sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng model. Yan. Thank you sir. Buyer from San Fernando. Tama ba sir? Yan, thank you po. Thank you sir. Sige, ingat po. Uwi na. Sige, hatid na kayo. Ayun na. Ayan, eto. Ito. Sige, ingat po sa biyahe. Ayan, so ayun. Hatid na ni tatay. Tapos uwi na si Mitsubishi Adventure. Paano po sir? Sige. Dalawang po yan sir. Ayan. So, ito yung bukas. Hindi, ayan yung alarm sir. Balikat po tayo. Ayan yung bukas. Ayan po sir. Bye-bye. Mitsubishi Adventure 2005 model, gasoline, manual. Ayan, napakakinis. So ayun, another satisfied customer. Thank you po. Thank you Lord sa mga blessing. Ayan, start na. Walang usok. Ayan, wala pong usok yan. Maayos na maayos. Ayan, yahatid na lang. Yahatid ni tatay. So ayun, bye-bye na. Thank you so much po sa buyer natin. Bye-bye. Sige sir, sundan nyo na lang sir. Yung aircon nya yan sir. Yes sir, yan po yung volume nya. Yun, wag nyo nang gagalawin sir. Yung mga yan, okay na po lahat. Tapos dito naman yung control sir. May control din dito. Pwede nyo silang patayin. Ayan, nawala siya dito. Pero mas mainam sir, kasi nga dual siya. Mas maganda kahit ino-open nyo lang dito. Ay, paano. Sige po, ingat po sa biyahe. Okay. Bye-bye. Sold na. Yun. Mitsubishi Adventure bound to San Fernando. Ayan. Kuya Romy, yan, hintayin ka na namin dito. See you on my next vlog. Bye-bye. Thanks for watching. basta ipanalo ka, may tiwala, may kalidad, garanti sa loyal. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman.